Okay mga idol, ang ituturo ko sa inyo ay kung nasaan ang main relay nitong Suzuki Multicab na 2020 model. So yan, ito kasi troubleshoot ko to kasi nga palagi lang nagre-redondo. Okay, so although nakita ko na yung problema nito, and isa sa mga key factor sa pag-troubleshoot ito ay dapat malaman mo kung nasaan yung main relay. Okay, so yan. Ang main relay nito ay nandito sa may tabi ng battery, dito sa may fuse box. So yan. So marami dyan ng mga relay, makikita nyo. So yan. Okay, although meron naman dito nakalagay na sa cover nya, pero nakalagay dyan mga relay, relay 1, relay 2, relay 3, relay diagnose. Okay, so yan, ang relay dyan ng main relay ay eto, yan, yan ang main relay nya. Okay, yan. So eto, tanggalin ko. Okay, so yan. Yan ang main relay. See? So, saan ba nakakonect ang ano bang sinusupply ng main relay? Okay. So, ang sinusupply ng main relay ay itong supply dito sa injector, tsaka itong connector ng camshaft sensor tsaka crankshaft sensor. So, yan. So, iyon natin. Yung susi. Ay, nakaw na yan. Okay, nakaw na yung susi. So ito yung tester natin dito sa ground. Okay, so since wala yung main relay, wala ka dito makikitang supply sa mga connector. Lahat kasi magsusupply yan, magbabasa yung voltmeter ko. Kaya dito dapat pupula yan. Yan. Okay, so dito dahil wala yung main relay, hindi yan mababasa, wala yan mababasang supply dyan. Okay. Pero ngayon ibalik natin yung main relay. Natin ulit. Natin. Okay, kabalik na. Okay. So, ayan natin. So, ayan. Nakita nyo, may nabasa na siyang supply. So, ayan. Pares din dito sa connector ng camshaft sensor. Ayan. So, meron na rin siya. Okay, so yan, importante yan kasi kung wala yan ang mga supply siya, hindi i-under yung makina. Okay, ayan, ulit ito yung main relay itong Suzuki Multicab 2020 model.